Naimbag nga aldaw yung aming gigayam ket kakabsat ket welcome kay manen dito'y programa nga sa Muweng iti Distrito. Ayan. Hello kanyayo amin ditang nakatarabay dito nga programa. Kaya thank you so much guys. Da kay manen nga mga kadwa kanyami dito. Bagal daw yung amin. Yes, kadwak tata ni Kabsat Roxette. Hello Kabsat Roxette. Yan, hello. Kumusta? Okay, Matt. Nabsog kamet laji pangal daw tayo tatay nga Well, naging mo si dinengdeng. pangal daw nga dinengdeng. Naging mo si diguna. Yan, dinengdeng nga nagkanti tilapia. Well, Diba? Naimas. Ayan. tulto lang, kabsat. Ken. Tulto lang, ken pritong Well, tilapia. ayan. Yan. Medyo naladaw nak namin ngayon may gagayam ken kaabsat so nga medyo jack mo day jay ko. Pero nakita ko sindada tatay dinengdeng nagimas. Yan, next week ton, kabsat. Ayan. Amman ayan, shout out kadagiti amin nga agbuybuya dita. Kumusta kayo guys? Kanya ti pangal daw yo. Ayan, nanya dagiti pangal daw. Can of course paki-share man dito'y live stream kayo dito'y sa Muweng ti Distrito Kabsat channel. Tapno adati chance yung manen nga mga bak kadagiti. Papremyo tayo tatangal daw guys. Yes, kadagiti 100 peso load, dagiti pa games time man madamdaman. Masapol yung i-share tapno adati sharer badge yo. Well, masapol Diba, day kabsat? tapno ko Wen. Noon nga masayang di pa nag-answer dati questions. Wen. Kung natin dagiti tuma partner kaya nakarigrigat ka no ti mga bak. Hame siguro. Namin ano na pinangabakin partner. Wen. Siguro dagiti dapat napagdas lang talaga ti internet Wen. mo ken. Ayan, Ken. Siyempre, mapugtuam dagiti papugtumi dito eh. Of course, niya ti pag-game tayo tata partner, dagiti pag-game tayo manen dagiti usual nga pag-game tayo, what's the word? Yan, what's the word? Ayan, Ken? digyan. And what's in a box? Yan, what's in a box? Yan, Dagiti ready na yung partner. box natin. Ayan, kitain taman dagiti agpapa shout out partner dito yan ti ko ata. Ayan. Yan, sa mga gusto pong magpa-shout out. Yan, mag-comment lang po tayo. Ayan, sa mga taga PNP, ayan, hello po sa inyo. PNP Sa PNP Provincial. Ayan, shout out po sa inyo dyan. Yan, Kadagiti magandang amin araw nga, po. yes, kadagiti amin nga kaya nagpa-shout out, dagiti birthday celebrant, dagiti, kasi madam na partner kaya dati birthday nga papanami dito sa Santa Catalina, Ay, shout out kaya. wow. Sana all. Si Kamal lagarod ti dagignan, kabsat. Adala tami basit kabsat basit nga gig tayo dito eh. Ayan, once again paki-share dito yung live stream tayo. Yan, share lang po. Ayan, datan. Gandang tanghali po kabsat channel, sabi ni Mernalita. Cruz Naire. Ayan, napin nga tangahanak makakonect dito yung cellphone ko. Ayan. Kaslawan ti monitor ko Ito'y latan, kabsat. Ayan, shout out ken ni amigo Makmak. Makmak Isidro. Yan, hi po. Yan, masapol kun sa nga i-reset dito. Yan, wash out sa lahat. ng Ayan, ni Rexy. Hello Rexy Rafanan. Ay Kabsat channel ko nana. Thank you so much guys. Yan, hi kabsat channel daw, sabi ni Rexy Jimenez Rafanan. Mamimitik. Okay. Dapat ganon. Ang pangit. Ay, okay. Yung mga nag-video. Hello ka Ma'am Maria Fe Talanya. Shout out Yan. po Sir Jeffrey ko nana. Hello Ma'am Maria Fe. Yan, dyan sa may sa may Anjang Resto Bar and Grill. Ayan. And pa-shoutout kay Jeffrey Jaramillo Taan na nagpa-lunch dito sa Paras, Santo Domingo. Yan. Happy Wow. Fiesta, sabi ni Alan John Ablog. Wow. Ayan. Sana all nakipiesta. Dyan Foods daw- na naman, lanit-lanit na naman to. Okay. Si amigo Jeffrey Reintegrado daw. Punta ka daw dito, sabi ni amigo Makmak. Ayan. Sino pa iti pa shout out ta partner? Shoutout po kay Dexter Raffol. Yan. Hello, Sir Dexter. Kumusta niya? Pangal daw yun ta. Yan, amigo Alan. Happy watching. Ablog. Sino pa? Ni Ma'am Badet Costales. Yan, Hello, good Ma'am Badet. afternoon. Kumusta? Ayan. Yan kaya nagkantatangaro din, partner.
Yan, habang hanak makakonect dito sabi kita nga hanak makakonect dito Baka nagbaliw dati password, kabsat. Yan, so itet mi nga rin mo ng kanta. Yan, from Madonna. Para kanyayo amin nga wan labas na po. Once again, welcome kayo dito sa Miwete Distrito. Swaying room as the music starts. Strangers making the most of the dark. Two by two, their bodies become one. I see you through the smoky air. Can't you feel the weight I must say? You're so close, but still a world away. What I'm dying to say is that I'm crazy for you. Touch me once and you'll know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. Trying hard to control my heart. I walk over to where you are. We need the words at all. Slowly now we begin to move. With every breath I'm deeper into you. Soon we two are standing still in time. But if you read my mind, you'll see I'm crazy for you. Touch me once and you'll know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. You feel it in my kiss because I'm crazy for you. Touch me once and you'll know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. I'm crazy for you. Crazy for you, baby. I'm crazy for you. Crazy for you. Thank you so much, Roxette. Ayan, maraming salamat. Ayan, how to be you, Roxette. Ayan, nakapinpintas talaga ti boses ni Roxette. Alala. Yan actually ni Roxette ket mesang kalalaingan nga kumanta dito para kanya dito ayan tayong Ilocos Sur. Ayan.
Pitas talaga ti boses ni Roxette, nakalamlamiis. Mabainak pa yan, Uy, kabsat. kasla kwa, kasla 10 horsepower nga aircon. Ayan. Di ba di 2.5 kaya nagpigsan? Oh my Ayan, God. Mesa room de yan. Oh, Yes. Eto. We, isa lang yan eh. 1 HP lang yan. Yung sa atin. Hindi, ayan. Anyway, ayan. Yan, hi nga pala ulit sa 29 viewers natin. Yan. Ayan. Keep on sharing lang po dito sa live stream namin. Yes, i-share natin guys. Please, i-share natin at of course, no, i-share the partner kita danto ti Share chance sa badge. mga bakin. Of course, sa danto ti share badge daditan. Yan ti comment section tayo na danto ti share badge nga makita mi dita. Yan. Yan tap makasali da di Genti pa. Dagiti pa-games tayo Pa-games. dito eh, of course. Yan, pa-shout out kay Katnix Nicole and kay Lins Atabelo Vallador. Hello guys, kanyayo dita, kumusta kayo dita? Sabi pala ni Mary Ann Piano Binoya, pa-shout out amin nga taga-Balaling. Uy, taga-Balaling. Ayan. Ayan, taga-Balaling ka, di ba? Yan, hi sa Airwaves. Oo, hello. Kitagiti amin nga taga-Balaling da Uncle Danny, da Yan, Uncle Uncle Danny. Edwin, da Auntie Nora, da Uncle Francis nga da taga-Balaling. Yan, Hello nasisingbat kanya. ti taga-Balaling. Yan. Ayan, kani Mary Ann Piano. Ayan. Hello kanyayo amin dita Balaling. Ayan, sino pa yung partner ti shoutout ta? Sige, shoutout ka pa ita. Yan, baka buy-buya ti parents ko, Jenarva kanyan. Shout out kila mama. Then Hello, papa. hello Tito. Ayan, kumusta? Nagdamdamag ni Ate Maria. Nya ti pa-premyo yo tattaading ko na. Ayan, load manin ate. Yan, load lat ta ate. Ayan, kasinsin ko dito the Joy Japan. Yan, soon to be nga sponsor tayo dito eh. Ken, happy birthday gayam ken ni Chris Lawrence Adolfo. Yan, shout out from Michelle Monses Adolfo. Yan, shoutout kay ni Ma'am Glo Artales Padlan, watching from Hawaii. Wow. Ayan, Hawaii, dollars, Pearly Shell. Yan, shout out sir ko na ni Jane Claire Regaspi. And kay Ma'am Hazel Ponce Alcabedos. Shout out kanyayo. Yan, para kanyayo dati nga kanta. Song from Bee Gees. I know your rise in the morning sun. I feel you touch me in your pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, and you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when the ocean let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest darkest hour. You're my savior when I fall. And you may not think that I care for you, when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? It's your love. How deep is your love? I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down with the ocean let us be.
again, shout out kay ni Manang Maria. Ayan, hello laing talaga ako nana. Hame unay Manang. And shout out kay ni Joshua Regaspi Sir Agbalbaliukan. Kunana, ni Ma'am Jane Claire. And shout out with kay ni Raquel Lanorio. And you come to me on a summer breeze, give me warm in your love, and you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? Yes, I really need to learn. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. How deep is your love? How deep is your love? I really need to learn. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. Thank you so much guys. Ayan, para kanyayo amin nga agbuy-buya kita tata. Dagiti mang madamapay laeng nga agpangpangal daw, di ba partner? Ayan. Pampalami istirik na. Ayan, wag lang lumamig sa minamahal ah. Yan, wag naman. Ayan, kagaya ni Roxette mukhang lumalamig, hindi, joke. Happy naman. Happy naman tayo, partner. Oo. Ayan. Happy siya, happy daw siya. Ayan, shout out kay ni Sir Sebastian Haney. Sir ba o ma'am? Babae kasi yung profile Baka pic. asawa. Oo, baka siguro. Ma'am or sir na lang. Ayan, babae kasi yung... Ay siguro, asawa siguro. Yan, shout out with Ken Dana Jill, Ken Maggie Piros. Yan, from Maribel Piros. Yes. Sino pa yung partner ti shout out ta dita? Adupay ba? The Wing Agtarap, yan, shout out. Ayan, hello kanyayo amin dita. Kit, guys, once again i-share you dito yung live stream tayo tapno adda iti chance sa tayo nga mga back. Yan, kinagdati nag-send ti stars, kabsa. Ay, wow. Sent 45 stars. Thank you, Ma'am Yeng Tabada. Salamat po. Ayan. Hello, Ma'am Yeng Tabada. Thank you so much. Ayan, ni Kwansa dito, ni insan ko. Gaya, taga Son 6. Yung babae po ako, sir, kunanan ni Ayan. Ate Sebastian. Okay, Ma'am. Sebastian. Yan. Hi, Clifford. Clifford Molina. Shout Ay, out ayan mga yung kapot-pots. guest natin. Hello, kapotpots! Ayan yung mga kapotpot natin dyan. Order na kayo kay Clifford Molina ng spaghetti and ano pa yon. Marami siyang product yan. Mga sandwiches, chicken. Ayan. Order na kayo kay Potpot. Ayan. Tignan nyo lang yung FB page niya. Ayan, si Clifford Molina. I-contact nyo lang siya. Oo. In-endorse ko. Baka may pa-sponsor, di ba? Kabsat Clifford, sabi kasi ni Sherwin dito, in-endorse na daw kita. Baka naman daw. Wing na ro. Jack pa na rabunan partner. Hila ko na. Sakto. Ayun, baka kung... Baka naman, Clifford. Baka may delivery ka dyan. Ilan tayo dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 15 pieces. Hindi, joke lang. Ayan. Ang sarap-sarap niyan. Yan yung kinain namin last week. And the other week pa, di ba, diretso. Ayan yung product ni Clifford Molina na potpot, spaghetti, sandwich, saka meron siyang chicken joy. Wow, Ayan, favorite ko din, Zay. Favorite niya daw kabsat Clifford din ni Chicken Joy.
Yan, Ken, shout out gayam, Ken ni Kabsat King, datang agbuybuya kanya tayo Yan. Hi, dito. Kay. We miss you. Ayan, mamiss ka na namin dito, Kay. Ayan. Kasi di naudi kasi nga, naudi ngamin nga program ni Ken ni Kay partner, Ket Ket medyo agnar-nervyos soon. Agnar-nervyos na gidyo, agbuybuya, agririri damit. Yung nagbayat na ito, nakakatawa. Ayan, happy watching Ken ni amigo Ian Ponciano. Kumusta, amigo? Ayan, kumusta dita LPO tata? Ayan, aduba ti kwatay dita, estudyante tayo. Ayan. Ayan, hello kini Pops. Hello, Pops. Kumusta, Pops? Ayan, baka naman may t-shirt ka dyan na ano. Pamigay din, sponsor. Ayan, pamain na lang daw. Kaya bagbaga ni Maribel Piros yan. Pa-request man net, Ma'am Sir, Ilocano song. Yung Ayan. sikati amin ko. Ayan, sikati amin ko kano. Among ba yung partner? Sana all. Ayan, hindi last week yan, nagaduti Ilocano song tayo, no, na-request ko mo talaga, DJ Kit, na patkan ko. Mangin, Nagbuya na di last week, partner. sige, practicean ta partner, dagijay nga ako, nga, Kaya mo balin gayam ti tumawag. Ada ti hotline tayo. ayan. Yes, dito yan ti section comment tayo, at dan to ti makita yung number. Yan. Ayan, Tawagan Ano nyo. nang, anya DJ? Oo. Sa may pin comment, ay nasa screen pala. Nasa screen sa baba. Yan. Shown on screen po dito Ay, sa may... meron ba sa piano? Ay, oo, sa gitna okay. namin nandito. Nandito pala, nandito. Yan, dati na guys. Kaya may malasin. Kulay white. Dapat lagi, black ko mami. Yan, dito yung makapang-kiss mo. Dito yun, akil mo ko ma. Di bagbaga ni Clifford, partner. Available ti Yan. creamy tuna pasta. Yan. Uy, black. Ilagay mo black. Bilisan mo. Ay, naging red. Ang malasin. Ayan. Dapat pink. Try mo pink. Ay, wala na. Yan, malasin yung may lang ka di, kakabsat. Ayan, dito yung dito yan ti baba. Yan ti screen tayo. So, ti mabalin yung katawagan. Tapno, maka-shoutout kay ditoy. Ayan. Tapno on air, yan. Yes. On air, shout On air. out. Yes, mangeg dagiti napipintas nga boses yo. Yan, mabalin kay mga requests kanyami. Basta mo mi. Pasensya ka, dagitihan mi nga mga Yes. requested songs. Just keep on requesting na lang. Yes. Can Yes. once again, inuulit ko, pakishare na lang. Nagkus na umi. Dapat black. Yan, black naman na. Sa lakihan mo. Black and red. Ayan, Black and black pink and ko red. man. Pwede na Tapno, yan. black pink in your area. Oo. Kunana ni... ano daw? Blackpink. Yung Black paborito pink, ni Chadrick. Black pink in your area. Ayan, shout out pa kay ni... Christian Carrascal. Ayan. Yan, pa-shout out man Kuya Jeff, damamang ko kay ni ading ko DJ Kwan Cabal Kabugaw. Ayan, hello dita, Kwan Cabal kano, mami ni Ma'am Badet Costales. Shout out po kuna ni Sir Christopher Calixto Tadeha, ni Ma'am Maribel Piros, pa-request man Ma'am Lucano song yan. Ken Haymet ti Amigos Riders Club ko na ni Sir Macmac Isidro. Ayan. Hello amigos, Riders Club. Ada charity no bigat. Dati charity. Pero, ano lang, pero limited. Timapan. Diba, bukas? Oo, pipitik daw si Amig. Yung mga pitikeros dyan. Oo, yung mga gustong magpapitik bukas sa... Saan yung pitik nyo? Saan yung pagpipicturan nyo? Secret daw. Oo. Yan, mag-ingat lang po tayo. Basta highway, oo. Yan, sa lahat po ng mga riders bukas Yan, na... ingat po. Yan.
And observe traffic rules, syempre. Of course. Para hindi tayo mahuli. Yes. Ingat-ingat din kayo sa pagdadrive. Oo. Saka mag-mask din lagi and always wear your helmets. Yan ko na ni Ma'am Maria. Wow, mabisina ko. Ni Ma'am Debbie Reynante. Hello, Ma'am Debbie. Can available ka nung kunanan ni Amigo Clifford iti creepy tuna pasta. Nagimasan. Ay, kasala nagmaya nga ako. Nagmaya nga ramanan, creamy tuna pasta. Sila nagmaya no may mangipan niya, partner. And, Nagimasan. kuna ni Kabsat Clifford. Ayan, sige, pag-game ta, partner. Shout out kay ni Christian May Carascal. Hello. Charlene Rioto Tarver Sosa. Yan, hello po. Ayan. Angelica Villado Tabula. Pa-shout out sa The Mechanics Riders. Yan, from Charlene Verzosa. Yes, Franklin Kerubin. Jelly Ace. Shout out naman Lusong Farm Ken Engineer MM. Yan. Hello, Shout Engineer out po. MM. Ayan, ano to? Word ba to? Ah, Word. Word siya. Oo, Yan, shout Word. out din kay Jet Li. Alam mo, partner, etong game natin to, what is the word? Ay, what's What's the word? the word? Ayan. So, ayan. Yan, word in the box. Of course, in the box. Word in the box. Oo. Oo. Basta. Tugtuan nyo laing apo, nung anya deto'y Word. Noon nga deto'y insura mi nga word dito yan ti box nga deto'y. Okay? Ket, of course, mga bak kayo iti 100 peso load. Ayan. Ayan na yung 100 peso load. Ting ko na kumamit. Yan, hi nga pala sa kaibigan ko si Kenneth. Yun. Yan, J-Ken Galing. DC, hi. Yes. Shout out sa'yo and sana nag-enjoy ka. 100. Ayan. 100 Yeah, load. 100 peso load. Ayan. Pugtuan Meron nyo pa. apo nun nyo detoy. So, mangted kami ti clue. Ket, i-comment yung laeng DJ answer you. Yan, jipugto yung word for that. Ken dapat na-share you deto yan, ah. Well, don't forget to Tete. share po the live stream para may share badge. Ayan. So, mang Ted Tangarodan, partner, ti kwa. Ti umuna nga clue. Siya, ti mang Ted, ti muna nga Ken, clue. wait lang, kabsata. Dati nag-send man ng 45 stars. Ay, wow. Ni Yoon Hyun Shin. Wow, Koreano. Ayan. Sana. The second. Yoon Hyun Shin. Yeah. Thank you so much. Aramsida. Arigato gozaimasu. Assalamualaikum. Oo, Gcash din sana. Well, Gcash kumamit. Tapno ko. Thank you so much sa, Yan. Assalamualaikum. Nya pa. Kamsamnida. Yan, baka Mabuhay. naman. Kung may nagsasend ng stars sana, pati sa Gcash din, partner. Oo. Sabi ni one word ba? Oo, one word to. Yes, one word po. Ayan. Nya detoy, apo nga detoy. Muna nga clue. Ito. Pwede sa lunch. Pwede rin sa gabi. Pag trip mo sa gabi, pwede na rin. Pulutan, partner. Pwede. Alo? Parang yan yung pinupulutan mo ah. Na may, Ayan. naimas gamit yung gigup eh. Lalo na po. Ay, yung nga igop deta. Walang ganyan. Ayan. Yan yan eh. Hello. Wag po. Don't say bad words. Ayan, igado ko na. Dahaan Igado. nga igado. Sinigang na baboy ko nada. Nga pa bati next. Hello. Etong kilala nyo? Adan sa nangabakin. Adan nangabakin. Adan nangabakin, partner. Nagdarasme ngamin detoy ko. Papugtuyo. Dapat nagkinig may ma-challenge da. Ito na nga bakin. Yan, may nanalo na po. 1, 2, 3. Kita nga nalaing, baka dapat imuno na nga. May kadwa pa lang ang comment. Kaya na nga bakin.
Ayan, congratulations ken ni Daniel Saraos Busto. Kilala mo? Ayan. Daniel Saraos Busto, nangabak ka iti 100 peso load. Sinanglaw ko na. Yan siripan tayo man, baka wrong spelling me. Dito sinanglaw. Yan sinanglaw. Sinanglaw talaga, Yan, sinanglaw guys. talaga. Nagimas mekten ti sinanglaw. Ayan, dito di kinang ko tatay partner. Hindi ka pa'y nagpadigo, Dapat kami partner. nagsinanglaw kami tatay eh. Nagsinanglaw kami dahil bagbagada nga dati nga Ancheta Clinic. Yan the best. Yan, congratulations ulit kay Sir Daniel Busto. Yan, congratulations. Mabisin kan samet sinanglaw. Kunana. Sinigang noodles, tagadulo-mulo mo. Nagaduti nag-i-answer eh, pero late na. Ayan, thank you so much. Ket congratulations ken the Gujay. Ken Jay nangabak nga ni... Ay, naglaing ha. May kadwa pa lang comment na. Umuna di igado. Nalakalanggamin mo, Tapos, partner. sinanglaw ko na. Lambong ulo ti kalding. Wow. Ayan. Ayan, so kantaan tabanin sudan partner ti mesa nga kanta. Yan, so here's our next song. Yan, sana po magustuhan ninyo. And hi ulit sa mga viewers natin dito sa Miweng iti Distrito. Yan, pa-share lang po ulit dito sa live stream natin. Itanong mo sa akin kung sinong aking mahal. Itanong mo sa akin at sagot ko'y di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Ang aking tunay na nararamdaman. Isa lang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Maniwala ka sana, sa akin ay walang iba. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Ang aking tunay na nararamdaman. Ang nais ko sana'y inyong malaman. Sa hilaga o sa timog o kanluran, kahit saan pa man, ay aking isisigaw. Ikaw ang aking mahal. Ang nais ko sana'y inyong malaman. Sa hilaga o sa timog o kanluran, kahit saan pa man, ang aking isisigaw.
always be my baby. Ken, shout out kay ni Daddy Glenn na nasa London. Hello, Kuya Glenn, Tita London. Ayan, kumusta Kuya Glenn? Arcano, yung daddy ni Elijah. Ayan, nasa na si Elijah? Hindi ba siya mag-greet sa atin? And hi din sa Wala papa sa ko, akin si Amigo na Bob ko ano, na ni Elijah. Na-erase. Wow! Na-erase yung mga yung mga comments sa akin eh. Yan, shout out din kay Nathan Serrano. Yan, watching from San Francisco, California. Ay, ayan. Ay, sa papa ko si Amigo Bob. Pa-request man, Amigo, always be my baby, Wen. Sige. Happy watching kay Ma'am Rosemary Rapin. Sino pa eh? Si Jake Fildad, Nathan Serrano. Hello, Yan, hi din shout kay... out. Kay Ma'am Sir Jackie Abadilla Seyares. Yan, sino siya pa yung nag-add sa akin na nanood ng YouTube video ko. okay. Nahanap niya daw yung name ko. Hi kay Jackie. Hello kay Sir Nathan Serrano, pa-shout out. Dito San Juan, Ilocos Sur. Happy watching from San Francisco, California. Uy, may taga San Francisco. Ayan. Dollars naman dyan, sir. And Mag-games, pagpa-games. magpapagames ulit kami. Ayan, pag-games kami ulit. Ayan. Yan. Here's another word in a box. Tama po ba? Yes. Tingin. Ano to? Partner, kitantaman. Oh. Exciting tong next word Oo. natin, Kabsat. Oo. Naku po. Yan, Happy Fiesta Banawang from Chic Asher. Yan. Okay. Okay, first clue natin sa mga nanonood. Ayan. Okay. Ayan, mananalo siya ng 100 peso loan ulit. Ting! Nay, palpak. Yung isa, ting! Yan. Oo. Ha? Yan, so first clue natin. Okay, first clue natin, madalas naririnig ito sa Mga Becky friends natin. Yan. Talagang Oo, madalas daw naririnig sa mga Becky friends. Oo. Ayan. Yung clue nito. Ayan, ano po ito? Tsaka very wide siya kasi pwede siyang green, pwede rin siyang term talaga. Yes. Ay, nako. Shoot up! Ayan. Nakakatuwa naman yung first shoot. Medyo malipit. Oo. May Hindi po siya kinalaman bad. Yan. sa amin. Sa amin. Oo, sa Yan, inyo. sa mga lalaki. Oo. Ay, sa amin. Sa mga musician. Yan, sa mga nagtatanong po, hindi po siya bad word. Bawal po yan. hindi siya bad words. Basta depende lang siguro sa interpretation ng At Ano mo? sabi dito, cam siya. Ato. medyo gay lengua to. Oo. Yan. Ateng, hindi po siya ateng. Yan, lafang. Bing, lafang. Bing. Yan, papa. Kam siya. Hindi. Kam siya. Papa. Ba't may papa? Oh my God. Fafa. Hindi. Papa. Yan, may kinalaman din to sa sa Hi, baby daw. Hi, Music. baby. May kinalaman din to sa music. Yan, another clue po. May kinalaman siya sa music. Oh, yes. Fafa. Bebe. Otoko. Ano yung otoko? Daddy. May daddy pa, daddy. Daddy yun. Bruha. Ayan, so once again, madalas itong naririnig sa mga gay friends Oo. natin. Yan, Tagalog word siya. Oo. Para alam natin. Tagalog ba?
Oo. Yung ano Okay. nakasulat. And importante siya sa mga composers. No, alam nyo na yan. Oo. Baklush. Yan, i-share po natin. Dax. Yun Yoshin Dax daw ah. Walang share badge si ano. Yun Yoshin Dax ba yung ano? Boylet. Ni Loves. Yan, sa mga gusto pong maghula, pa-share po. Pa-share. Pa-share. Meron na ba? Wala pa. Meron na. Wala pa. Walang sharer badge. Wala. Asan? Wala. Tough fun lang. Pero wala siyang sharer badge. Ay, meron ba? Meron Meron ba ba? mag ganyan? Ba't wala dito sa akin? Okay, ayan. So, may nanalo na. Sino? Babae. Babaeng nanalo. Kilala mo? Ito ba yung top fan? Oo, babae nanalo. Si Alan Jan. Ablo. Alan Lalaki Jan pala, Ablog. lalaki. Ayan. Hindi. Ayan, congratulations Alan Jan Ablog. Ayan. Sana disqualified to eh. Ba't may ha-ha-ha-ha? Dapat, Dapat yung exact word. di Diba? ba may kanta rin na ganito, yung ano? Dapat exact word. Ang galing, oh. Ang dami nang nakahula. Dapat, disqualified to. Kasi dapat exact word. Di ba? Ayan. Ano ba? Hindi, sige. Ayan, i-consider na natin. Natutuwa lang naman siya, kaya may ganun. Congratulations kay Alan John Lopez Ablog. Sabi niya, nota. Yan, gusto ko ang nota. Ayan. Ayan, madalas sinasabi sa akin ng mga gay friends natin. Tsaka kinakanta nila yan, tinitiktok din nila. Ha? Minsan. Paano? Hindi ko alam. Basta yung ano sabi dito, gusto ko ang nota. Ang nota-nota mo. Yun ba yun? Ay, ganun. Hindi, sa akin madalas sinasabi ng mga gay friends ko yan. Patingin naman ang nota mo. Sabi niya. Siyempre, Pinakita mo ba, partner? siyempre keyboardista ako eh. Yung nota, yung kung anong key daw. Ang Ay, nota. ganun ba yun? Yun. Ikaw talaga, iba na naman yung iniisip mong nota. Sakit Ayan, ng yan. ulo ko, partner. Okay. Congratulations Jan Alan Lopez Ablog. Uy, may nagre-reklamo. Di pwede may dagdag words, di ba? Sabi. Hindi, joke lang yon. Ayan, i-consider na natin. Siguro natutuwa lang naman siya. Na-excite siya dun sa nota. Yes. Yan, meron pa na nota. May ha-ha-ha talaga si Raymart Pines. Yan, congratulations dyan, Alan Ablog. Yan, nanalo ka ng 100 peso load. Ayan. Yan, Thank you so much. ulit. Ken, ayan, nadapay next time guys. Aduti nag-comment din nota pero syempre umuna tayo. First come, first serve. Yan. Yes. Paunahan lang po talaga. Paunahan lang. May mga next pa naman na games dito. Yan. So, abangan pa rin natin. Yes. Nandito na naman yung isang box natin. Oo. Yan, may word na naman to. Para po sa nag-request na itong song na to, yan, try ko ha. There was one babe for a moment in time, and it seems everlasting that you will always be mine. Now you wanna be free, so I'm letting you fly. Cause you know in my heart, babe, our love will never die. No, you'll always be a part of me. I'm part of you.
to leave, girl, I won't stand on your way. Hey, but inevitably you'll be back again. 'Cause you know in my heart, babe, our love will never end. No, you'll always be a part of me. I'm part of you indefinitely. Girl, though you know you can't escape me. Ooh, darling, 'cause you'll always be my baby. And we'll linger on. Time can't erase the feeling this strong. No way you're never gonna shake me. Ooh, darling, 'cause you'll always be my. I know that you'll be right, girl. The days and the night get a little bit colder. Oh, oh, oh. I know that you'll be back. Baby, believe me, it's only a matter of time. You'll always be part of me. I'm part of you indefinitely. Girl, though you know you can't escape me. Ooh, darling, 'cause you'll always be my baby. Yeah. You will always be. Girl, though you know you can't escape me. Ooh, darling, 'cause you'll always be my baby. We'll linger on. Time can't erase a feeling this strong. Girl, though you know you can't escape me. Ooh, darling, 'cause you'll always be my baby. Always be my baby. And thank you so much para po dun sa nag-request ng song na yun. Ay, maraming salamat. Shoutout kay ni Ading Jessica Chan Bosque. Ayan, ni Ipag. Hello. Hello, Kapitana. Ayan, kay ni Jessica. Kay ni... Ayan, nag-bubuya dito Solid West. Ni Joseph. Ayan, sino pa ni... Yan, Ken, shoutout met Ken ni Fernando de la Cruz. Ayan, shoutout kanya yung amin dito magbubuya, guys. Ken, shoutout met Ken ni Macre Kilman. Nag-request Yes, yes. na Titi When I Met You. When I Met You. When I Met You. Sige, para kayong ka, ha? Yan, para kay ni Macre Kilman nga Buy-Buya. Yan, here's your requested song, I-try mi laing. Ikaw na pa yan. There I was, an empty piece of a shell, just minding my own world without even knowing what love and life were all about. Then you came, you brought me out of the shell, you gave the world to me, and before I knew, there I was, so in love with you. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing, and it all began when I met you. I love the touch of your hair,
just know I'm on to something good, and I'm sure my love for you will endure. Your love will light up my world and take all my cares away with the aching part of me. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing, and it all began when I met you. Yeah. So thank you so much. Salamat sa nag-request. Yan, thank you so much. Yan, Ken, happy watching kay Gina Lynn Purisima. Hello, Gina Lynn. Kay Ate Yan, Gina. Alan. Si Sarsis, ayan, nanonood. Hello, Sarsis. Kumusta dyan sa San Juan, bro? Hi sis. Ayan. Gig ko man. Ayan, nagipasa ko mami ni Sarsis tigig niya. With Ayan, Garud. ado tigig ni Sarsis. Ayan. Hello, shoutout ka ni Sarsis. So naman lati sigurado ang partner. Ayan. And of course, ka ni J. Mrs. na. Yan, can be Ayan. Precious. Hello, Precious tita. Nasa Hawaii ata si Precious, di ba? Yan, Hawaii sa partner. Hello, shoutout ka niya dita, Precious. And of course, kay Sarsis Valedor dyan sa San Juan. Happy watching kanyayo, guys. Yan, hi ulit kay Jackie. Yes, and of course, shoutout met kay ni Barbara Dormeo Verbo. Shoutout naman po, kunana. Yan. Kunana ni Star Sender, Sir Yoon Hyun Shin. Pa-request ng Killing Me Kilala Soft. mo? Ayan. Hindi ko siya kilala, partner. Eh. Yan, request sabi niya Killing Me Softly, Casey Tandingan version. Ken, may dapat pinag-request dito iti, To Less Lonely People. Yan, hi ulit kay Sarsis ko na dito wala pang gigs mga sis. Extra lang. Ayan, si Sarsis, ayan, invite-in rin natin minsan dito, ayan, si Oo. Sarsis. Ayan, invite baka na kanto bro to, Well, baka mga kaya bayad mo gig. may kanta Ayan. dito Extra. Yan, sa next Pwede- Saturday ba? Pwede ka no? daw ba sa next Saturday, Sarsis? Yan, Ayan, no, kaya mo ti umay dito ayan, guest ka namin dito. Yan, Sa- i-message mo lang isuda. Yes. Sana makaumay, tapno the guest tayo no, next Saturday. Ayan. And mag-request lang po tayo and basta Amumi, TJ, Amumi lakit di jay i-request yo, yan, kantahin mi guys. Kaya na dati nag-request kanya ti You Were Mine. You were mine? Mm-mm. Ayan, i-try tang Yan, kantahin. kita try namin yan. Yan, para kay Sir Jackie. If you're still watching. Ken, living on a jet plane ko na dito Yan, ulitan nila nga po, paki-share po yung live streaming namin para makasali kayo sa mga pag-games namin. Yan, para may share badge tayo. Yan, try me para kanya yung nagiti-request you guys. Yan. Yan, here's another requested song. Yan, para kadagiti heartbroken dita. Pang heartbroken dito
to let go. Even though you found a new love, she's what your dreams are made of. I can't find a reason to hang on. What went wrong can be forgiven. Without you, it ain't worth living alone. Sometimes I wake up crying at night, and sometimes I scream out your name. What right does she have to take you away when for so long you were mine? I took out all the pictures of our wedding day. It was a time of love and laughter, happy ever after. But even those old pictures have begun to fade. Please tell me she's not real, and that you're really coming home to stay. Sometimes I wake up crying at night, and sometimes I scream out your name. What right does she have to take your heart away when for so long you were mine? I can give you two good reasons to show your love's not blind. He's 2 and she's 4, and you know they adore you. So how can I tell them you changed your mind? Sometimes I wake up crying at night, and sometimes I scream out your name. What right does she have to take your heart away when for so long you were mine? I remember when you were mine. Yeah, thank you so much. Thank you so much. Ayan. Medyo nagkakagulo lang dito sa sa studio natin. Okay. medyo medyo nawawala ako kanina sa piano ko sa partner. Yan, meron kasing kinikilig dito sa studio natin. Sana all. Oo. And ayan, tawagin natin si Elijah para mag-greet sa atin. Hello, baby. Hello po. Ayan, kumusta ka, baby? Okay lang. Ayan, sasayaw ka ba para sa amin? Wala po. Ayan, si Kuya Glenn Arcano pala. Shout out sa mga taga-Royal Free Hospital. Shout out sa mga Ayan, sige. taga Royal Free Hospital and Endoscopy Unit. Ayan, yan si Kuya Glenn Ay, Arcano. Yung daddy ni Elijah. Ayan, nag-comment sa atin. Kumusta, Kuya? Kumusta? Kumustahin mo naman ang daddy mo. Kamusta ka, Daddy? Ayan. Sa bagay, lagi naman ata kayong Ayan, lagi naman ata kayong video call ni daddy. Minsan lang. Ayan, minsan. Ayan, oo, nakakatawa. Ayan, ano bang message mo sa daddy mo? Daddy, ingat ka palagi. Tsaka
shield Yan. for your Lapit mo, baby. protection. Ayan. Ayan, grabe naman ang pag-care mo sa Support daddy lang mo. po kami dito. I love you, Daddy. Ayan, wow. Love ka din ni Papa. Ayan. Ayan, Kuya Glenn, hi. Ayan. Okay na po. Ayan, thank you so much. Thank you, Elijah. Kuya Yan, salamat, Glenn. sabi ni Sir Glenn. Salamat. Kuya Glenn, spam ha? Ah, O kaya Nutella. kakakilig naman. Hindi, joke. Joke lang, kuya. Spam. Ha? Yan, send stars. Tsaka Vienna sausage Vienna daw. sausage. Ito talaga, dagitoy talaga. Kuha, dagitoy talaga. Dagto yan di studio kay mang lalamo da amin. Diyos ko. Ayan, nagaduti shoutout ka na request Di dito. kayo Yan. lamabain. Ayan, kuya. Siya, tulak ka na. Hindi, joke. Ayan. Yan ko na ni Ma'am Pa-request Pen. man. At my worst, sabi ni Jessica. Yun, at my worst. Ayan, yan yung request ni Jessica. Hi Jeff, sabi ni Kuya Glenn. Hello Kuya, kumusta? Yan, kumusta ka dyan sa London? Ingat ka dyan. Sabi nga sa kanina ni Elijah. Yan, and sweet naman ang naning na yan, sabi ni Sir Nathan. Oh, sweet talaga si Elijah. Yan. Yan, shout out sa mga lalaking hindi alam. I-appreciate ang effort ng mga babae, sabi ni Hershey Rutab. Amigo pa request ng song na Brown Eyes. Salamat. Ayan. Hello daw, sabi ni Hershey. Hello, At saka baka amiga may gusto Hershey. pong tumawag. Yan, para po sa on-air greetings natin. Baka gusto nyo pong tumawag. Yan, ipa-flash po natin yung number. Yan, Kuya Glenn, tawag ka naman dito sa amin para mag-greet. Yan, ipa-flash po ulit namin yung number ng ng Kabsat Channel para makapag on-air greetings kayo. Sabi ni Kuya Glenn, sure daw yung mga pagkain natin. mga kasama ko dito. Yan, sabi ni Sir Nathan, sweet naman ng naning na yan. Sabi niya kay Elijah. Wow, si Ma'am Malu Patubo, thank you so much for sending 45 stars. Thank you so much. Thank you so much. Ma'am Malu Patubo. Na, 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 na. Okay. Yan, balik na tayo dun sa... Yung mga gusto mong tumawag dyan, pwede po kayong tumawag. Yan, naka-flash na po yung number dito. Dito sa baba. Ayan. Yan. Tawag kayo sa amin para mag-greet kayo dito. On-air greetings. Shout out kayo. And request na rin. Pwede po. Yan, mag-join naman po kayo sa ating on-air greetings. Yan, tawagan lang po ninyo tong number dito. Yan, naka-highlight na yung number. Yan. And here's another game. Another word. Yan. So, yung next po namin na word dito sa box Yan. is... Yes. So, mananalo na naman ng 100 peso load ang makaka-guess kung anong word ito. Eh, madali lang naman yan. 2 words siya. 2 words. 2 words ba? Oo, 2 words. Okay. Considered na isa na lang to. I considered one. Considered kasi ano siya eh. Tignan mo. Oo. Yan, considered naman siya na 1 word pala. Oo. Kasi ano naman siya, di ba? Ano bang clue natin dito? Ganda nag-request ko She's gone. Oo. Kailangan ng ano yan, ng GCash na 50,000. Para sa ano, para sa... Kinatibagbaga na ni Eh, paano yung antibiotic? Saka yung pang-opera.
Gandalaw lang. Ayan, so pugtuan nyo apo dito word nga dito yung tibak. One word lang pala. One word lang siya. One word lang suna. One word nga Nya ba ti- magtagkati clue kabsat Nya nya ba ba ti first detoy. clue ta? Detoy ket Nya ti kulay na ba detoy? kulay na usually red detoy eh. When red. Makikita. When red talaga. Or red orange When? kasday. So the GT first clue. First clue na ti kulay na kit red or red orange. Yes. Red or duma orange. Usually pero mabalinso na nga blue. Oh? Mabalin pa iso na nga black no duma dapat makikita. Ayad When dahil ti kulay na. So nga Digiti first clue. yes. So first clue tayo, di kulay na detoy ket mabalin nga blue, ay mabalin nga red, mabalin nga orange, black. Blue ko nam tatay. Dapat blue nga makikita. When Naduti ag white haan unay. Haan unay nga white aduti detoy. pugto da dito yan. Gcash. Blood. Isbo, Spam. red nga isbo. Ayan, Globe ko na, the globe. Haan, mens. Spaghetti. Dara ko na daan. Ball. TM. Dara. Men's. Sun. Nakakatuwa naman. Nga pa'y batitid tang clue kabsat. Kwade to eh. Second clue tayo, ket Bagay. Usa rin, usually dagiti kaadwan nga lalaki. When, lalaki ti mangususara ken detoy nga banag. yes. Mabalin na nga usa rin ti babae. Sa Mabalin bagay. na nga usa rin ti babae detoy. Ngayon, usually lalaki talaga eh. When, usually makikita k lalaki ti mangususar detoy. Ayan, Gatorade, ballpen, lipstick, Nesty, flashlight, Sting. haan po. Ayan. One word, detoy, one word. When. One Another clue na deti solid deti hanga liquid kasi puro Gatorade kada sting ti bagbagada. When. Solid. Solid detoy. Hindi siya liquid, hindi siya gas. Ay, meron. Meron siyang gas. Oo, kasi Wait. dapat paandarin mo. Ayan. Hindi mo na-gets? Siyempre, pag ginamit mo, kailangan may So, solid siya na bagay. May gel. Cap. Okay, so yung first clue natin, yung kulay niya Kulay is red. pwedeng red, pwedeng orange, blue, black. Yan, sport siya, sport. Yan, sport siya. Yan, sport. paunahan na lang sport. Oo. Dali na. Isa siyang klase ng sport. Oo. Okay. Sport. Ano pa yung clue natin kanina? Ginagamit ng mga lalaki. Oo. Tapos Pwede ring babae. kulay red. Hair wax daw. Yan, pwede rin pong tumawag kung gusto nyong hulaan kung gusto nyong hulaan ng live itong word natin. Hindi pa rin nila nakukuha eh. Magbigay na lang meron tayo. na, Meron partner. na ba? Meron na. Ayun, meron na. Yan, may I-review nanalo natin. na. Yes. Review natin. Yun. Siya yung nauna. May nanalo na po. Ala, si ma'am. Sayang. Wala siyang sharer badge. Yan, i-share po natin. Ayan. Sayang si ma'am. Hi ma'am, kumusta ka dyan? Hi, Ate Sans. Kumusta Ayan. po? Kumusta ka dyan ma'am? Miss na namin ang 2 Oo, bottles. yung magandang si Ma'am Sandy ng 2 bottles. Sayang wala siyang
sharer badge. Ayan. Kailangan kasi may sharer badge, dapat i-share mo tong live stream natin. Pagkatapos mo i-share, yan, mag-a-appear na yung sharer badge dun sa taas. So, dapat may sharer badge para Pero nauna manalo. siya, no, partner? Oo, siya yung nauna. Sayang. So, ang nanalo ngayon is yung pangalawa, si Ma'am Badet Costales. Ayan. Congratulations, Ma'am Badet Costales. Sabi niya is basketball. Yun, basketball. Kasi red. Ayan. Kilala mo? Yan, basketball. Basketball. At may caller po tayo. Asa na po yung caller natin? Nakikita ba? Yan. May caller tayo daw. May caller daw tayo. Hello, caller. Yan, hello po. Hi. Anong pangalan natin? Makmak. Ah, ikaw si Makmak. Ayan. Taga saan ka, Makmak? Taga saan ka, Makmak? Taga Kapampangan. Ay, wow. Hello kay Makmak. Shout out kay Makmak dyan sa Yan. Kapampangan. Oo, hi sa mga taga-Kapampangan. Si Jing. Hello, Jing. Dyan sa may... Ayan, anong isa-shout out mo, Makmak? Sa-shout out ko lang yung mga taga Amigos Riders Club, tapos mga kaibigan ko. Hi sa inyong lahat. Ay, wow. Ayan. Ano pa? Saka kay Jake Pildad. Ayan, kay... Yung mga pitikero. Ayan. Yung mga pitikero. Pitikero. Sana mapitikan niyo ako. Ayan. Ano ba yung pitik-pitik kasi yung pag-picture-picture yun, di ba? Pipicturean niya tapos dumaan yung mga dumadaan yung mga riders. riders. Ayan, si Amigo Mac. Ayan. Ano pa, Amigo? Sino pa yung mag-shoutout mo? Siyempre, may isa-shout out natin yung mga kaibigan natin, nanay ko sa Batangas, kaibigan ko sa ibang bansa, si Rejoice. Hi, Rejoice! Ayan. At saka si Commander-in-Chief. Hi! So, sige. Ano pa? Wala na ba? Yan, baka Pwede may mag-request yung Shisgan? Naku po. Pwede. Sige, Amigo. Kakantayin namin yan pero hingi kami ng ng GCash. Oo. Medyo mahal yung rate ng song na yun eh. Paunang GCash, 50,000. Para Sagot ko na sa... yung strep seal, saka dadalawin ko na lang kayo. May pa ako. May pa prutas. Hanggang dalaw ka lang pero walang financial support. Kaya mo yan. Ikaw pa. Wala, hindi nga pwede, amigo, baka baka sasabog yung lalamunan natin dun sa kantang yun. Oh, naku, mahirap na. When you say nothing at all na lang. Ayun, okay. when you say nothing at all. Yan, kaya naman yan. Oh, pakok lang, okay na sa Kapaburger. Amigo Mac, okay na. Sige, bye. Sige, bye. Thank you so much, Amigo Mac Mac. Salamat po sa pagtawag. Bye. Yes, maraming salamat. And sa lahat ng mga gustong tumawag dyan, ayan, pwede po kayong tumawag dito and mag-greet, mag-shout out po kayo. Yan, so ibibigay po namin yung request ni Sir Mac, yung caller natin. Yan, hi ulit kay Sir Mac Mac. It's amazing how you can speak right to mine. Without saying a word, you can light up to dawn. Try as I may, I could never explain what I hear when you don't say a thing. This smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The
when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Oh, Mr. Webster could never define what's been said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hands says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hands as you'll catch me wherever I fall. Now you say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. So on your face lets me know that you need me. Thank you so much. Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear the dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me. Kiss me
So kiss me. La la la. La la la. La la la. La la la. La la Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band, and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me. La la la. La la la. La la la. So kiss me. Yeah, thank you so much. Yan, sapay gumata na gusto niyo dito ang kanta kabsat. The next song po namin from Atlantic Star. Hope you like this one. Girl, you are to me all that a woman should be, and I dedicate my life to you always. A love like yours is rare. It must have been sent from up above, and I know you'll stay this way for always. And we both know that our love will grow, and forever it will be you and me. Yeah, yeah. Ooh, you're like the sun, Chasing all of the rain away. When you come around, you bring brighter days. You're the perfect one for me, and you forever will be. And I will love you so for always. come with me, my sweet. Let's go make a family, and it will bring us joy to you always. Oh boy, I love you so. I can't find enough ways to let you know, but you can be sure I'm yours for always. And we both know that our love will grow, and forever it will be you and me. Yeah, yeah. Ooh, you're like the sun, Chasing all of the rain away. When you come around, you bring brighter days. You're the perfect one for me, and you forever will be. And I will love you so for always. I will love you
so for always. I will love you so for always. Thank you so much. Thank you so much. Yan. Thank you so much. Yan, shout out tayo amin dito. Shout out. Yan. Apoy kabsat, birthday mo tata. Yan, happy birthday ka ni Sherwin Fieldad na naka-red. Ayan. Birthday. Pinaglolo-loko tayo ng mga kasama Birthday mo, natin. Game kabsat. Happy birthday, amigo. Oh, thank you, amigo. Thank you. Thank you. Yan. Nagado greetings mo kabsat. Happy birthday. Si Elijah daw, sabi ni Elijah, happy birthday, Kuya Jeff. Nagado ni, ala. Nagado ti ang mga ayat kanyang kabsat. Yun nga ron, nagado, grabe. Wow. Ayan. Pinagtutulagan talaga. Happy birthday, amigo. Amigo Jeff. Pa one round Pa-one. ka kanon eh. Pa one round ka naman. Yan, may kabsat. Naulawa pa yung one round. Yan, sige, kape. Kape tayo, kape. Oh, 3 in kap- 1 kabsat. may kape tayo dyan. Kape ako one round. Sana all nagpapakape ng one. Ayan. Kay Lerma Sabeliano, amigo. Ayan, hello. Hello po. Shout out kanyang ditang. Magbuybuya. Ayan, magpapagame na ba tayo? Yan. So here's another. Ayan, sino nagsulat niyan? Baka kilala ko na naman. Sino nagsulat? Ikaw? Si ano? Ha? Sino? Okay, ano yung word? What's the word in a box? Mukhang medyo mahirap. Mahirap ba? Hindi, madali to Ay, eh. madali lang. Mananalo ng... 100 peso load. Mananalo ng... Sige. 100 peso load. 100 peso load. Yan. Ganon. Ayan. Siguro kung nasa Well. bahay ako, baka sumali na naman ako. Yan, pagtuan nyo po nun niya dito yung box me. So first clue po natin is Ayan, napansin ko. sinashake-shake siya. Oo. Sinashake-shake ba? Oo. Ayan, first clue. Sinashake-shake daw to. Ayan, dapat ada sharer bad shoot up ng mga back And kayo i-share guys. yun kakabsat. Tapno makasali kayo kende to pa-games me. Tapno mga back kayo ti 100 peso load. Yan, pa-share lang po. Okay. Yan na yung first clue tan partner. Sinashake-shake. Sinashake-shake siya. Ah, okay. Ayan. Pero, Okay. oo, iba pala, Hindi, iba. 2 words. disregard natin yung disregard natin yung first clue. Oo, iba pala. Kasi one word lang yung nakita ni Oo, Roxette. dalawa pala to. 2 words. Yes. Sige, sabihin natin yung kulay ulit nito. Usually, ang kulay nito is Red. 2 words. Usually, ang kulay nito is Red or green. red. Pwede rin. Green, pwede rin. Pwede ring yellow. At dati yellow sometimes. Meron siguro yellow. Brown. Dapat Pwede yung rin. brown. Ay, meron ba? Ay, wala pala. Lantana yung brown. O pwede siyang red at pwede siyang green. Oo. Usually. 2 words. Ang kulay niya is Yun red ang- or green. Yun ang clue namin. Oo. Sige. Second clue para medyo mas madali. Isa itong pagkain. Oo, sinasahog. Ayan.
Pansahog. Oo. Pagkain siya. Oo. Pinapansahog natin siya sa ulam natin. Pagkain siya na kulay green or kulay red. Pwede ring may siguro orange ganun. May mga hula dito, Gatorade, Tang Juice, Chucky, energy drink. Kinakain po, hindi po Sting. iniinom. Oo, kinakain. Wait lang. Anong greeting? Magandang hapon mga ka-astronaut. Bakit? dapat ang sinasabi mo mga kalutang. Yan, magandang hapon daw mga ka-astronaut. Mga Sabi niya. kalutang. Yan si Chadrick, yan laging lutang pero mahal namin yan. Oh, sana all. Ayan. Shout out kay Ma'am Mags. Hello Ma'am Mags. Yan, i-share po natin. Ang daming hula dito, The Bar, Green Peas. Yan, hindi na po pwedeng sumali yung mga nanalo na. Wow, sarap. Sili. Tomato sauce. May nanalo na, yun. May nanalo na po. Ang galing naman. Bakit pag star sender ba, pwede bang manalo? Dapat wala siyang... Hindi siya nag-share. share. Oh, hindi siya nag-share. Star sender lang siya. Anong plus mo? Star sender. Kaya dapat po may sharer badge. Pero wala siya, wala. Star sender lang. Ayan. Star sender din yung... Okay, so third clue natin, English siya, hindi siya Tagalog English. May nanalo na. Ay, may nanalo na. Oo. Ewan ko lang kung... Sige, paki-check naman guys, paki-check. Paki-check kung Baka sino. magkamali na naman tayo. May nanalo na babae. Hindi, Kung sino baka yung mas ano, nauna, may mga ano na kasi. May mga nakahula na. parang may mga nanalo na. May nanalo na. Oo. Yan, tignan natin. Angelica. Angelica sa akin. Merong star sender dito pero wala na naman siyang sharer Oo. badge. May nauna na kanina kaso star sender. Pero itong isang nanalo, itong sharer, si Miss Angelica. Angelica. Oo. Asan na ba? Asan? Dito sa phone ko, si Angelica. Sayang naman si Sir Star Sender. So, Yan ba yun? Okay, sige, basa mo na yung nanalo partner. yan si Angelica. Angelica Yan, Tabula. congratulations Ma'am Angelica Tabula. Ayan, nanalo ka ng 100 100 peso load. Yan, may share badge kasi siya. Sayang naman yung mga star senders natin. Yeah, once again sa lahat po ng mga winners natin, i-send lang po natin yung number sa Kabsa Channel. Or paki-PM na lang din yung Kabsa Channel. Yan, i-PM na lang po natin yung Kabsa Channel. And inuulit lang po namin sa mga gusto pong mag-on-air greetings. Yan, pwede pong tumawag. Yan, paki-flash naman po yung number. Yan, sige, mag-shoutout ka lang dyan at iinom lang ako ng tubig, partner. Ay, okay. Yan, so shout out kay Jeffy. Hi sis! Nanonood si Jeffy ngayon. Yan, baka gusto nyong tumawag. Pakilagay naman yung number para sa mga on-air greetings natin. Yan, shown here dito sa part na to. Dito? Dito. Dito. Yan, tawag na po kayo para
chikahan naman tayo para makapag-shoutout kayo. And of course, pwede pong mag-request. And pwede rin mag-send ng GCash or stars. Yan, send stars. Yan, hi din kay JP Solmerin. Yan. Kamusta, mga sis? Nanonood si JP Solmerin. Ayan, si JP, John Paul. Yan, hello bro, musta dyan? Yan, may caller na ba Anong tayo ate? or wala pa? Yan, tawag na kayo, shown here sa screen. And sa mga GCash namin, nandun din sa screen. Yan, nandyan ba yung mga Gcash natin? Nakalagay kanina eh. Hi din kay Brian. Hi Bree from Kawayan. Sa best friend ko. There are times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace on a cold night. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forever. Hi Brian, salamat sa 45 stars. All those years I've longed to hold you in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you would be mine. I just can't believe that you were mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all
just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever, our love will stay together. You're all I need to be with forevermore. We'll stay together. You're all I need to be with forevermore. Maraming salamat. Thank you so much. Ayan. Ayan, shoutout partner. Ado tayo nagpapa-shoutout pa dito. Yan, shoutout ulit kay Sir Nathan Ramos. And kay Yan, pero- Sir Neil Brian Valdez. Hi, Bree. I miss you. And shoutout din sa Kerubin family from Miss Catalina Lopez Kerubin. Catnix Nicole. Hi, Ma'am Catnix Nicole. And shoutout din sa Ramos family. Ayan, Nathan Serrano. Thank you so much sa pagpapalakpak. Yan, pa-shoutout sa Benzon family, Dita Lapog, Ken Serrano family, amin Dita Cagayan. Thanks. Sir Ronel Lopez, thank you so much. Ayan, sino pa yung mga greet Yan, natin? hi din kay Jude. Hi, Hi, Jamie. Jude. Hi, Jamie nga buy-buy ulit tabalay. Di bakit? To less lonely people daw, partner. Ayan. Ayan yung mga dagitig request kanyami. Ayan, no hami mo. Ayan, pasensya na po. Pero ayan, sige, siguro next time, pwede nating ano yan. Pag may nakakaalam nung kanta. Alam ko kasi i-play yung Two Less Lonely People, pero hindi ko kinakanta kasi yung mga singer ko ang kumakanta nun. Ayan, Kala ko kakanta si Kuya. Ayan, Rojo, si Jude Demetrich, GGG. Hello, shout out. Basta ganun yun. Kalaro ko sa ML yun. Ayan. And maraming salamat sa 50 stars, Sir Nathan Serrano. Yeah, thank you so much sa mga nagbibigay ng stars, sa mga star senders. She's gone man, amigo ko na namin. Ito yung mesamet nga sutil. Ni Ma'am Catnix Nicole. And Ayan, mesamet. ordinary song. Ordinary song daw, partner. Just an ordinary Ayan, try song. natin. Paubayal at tangaro din ko na. Ayan. Ay, paubaya ba? Pasensya na sa paubaya. Yeah, thank you so much, sir, sa Sir Nathan Serrano sa GCash. May nag-request din dito ng Thinking Out Loud. Yan, sa mga gusto pong mag-send ng GCash, here's our GCash numbers. Para sa minamahal ni Sir Nathan. Just an ordinary song to a special girl like you. But a simple guy so in love with you. I may not have much to
seems so unfair. You can count on me to stay. If you have time, please land on ear to this ordinary song. Just an ordinary song. To a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, they just seem so absurd. But deep inside of me is you. You give life to what I do. All those years may seem true. I've been waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Yeah, thank you so much, Sir Nathan, for requesting that song. But if you ever find yourself tired of all the games you played, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song. Special girl like you. Just a simple guy who's so in love with you. Yay! Thank you so much. Nagdamdamag ni Sir Nathan Serrano, DJ Chadrick. Nagdamdamag ni Sir Nathan, DJ Gcash number Oo, ni yung Kano. Gcash number namin. Flash naman sa screen natin. Yan. So here's our Gcash numbers. Yan. Nandito po sa screen. Ayan. And may nagpadala dito ng Ng Gcash. ng Gcash. Pero bawal sabihin. Bawal sabihin kung sino. Pero maraming salamat. Yan, maraming salamat kay Direk na nagbigay Sa mga nagbigay ng Gcash. Sa mga nagsasend ng ng mga Gcash dyan. Andyan po yung number namin sa Yan. sa Thank screen. you so much kay Kuya Glenn Arcado na nagbigay ng Gcash sa amin. Ayan. Maraming salamat, Thank Kuya. you. Maraming salamat po. Yes. Thank you. Ayan, ito po yung Gcash number namin, sir. Oo. Ayan, ito yung sa akin, ito yung kay Roxette. Oo. Ayan, sana all. Sana all. Sana lahat ng Sana- sana lahat ng viewer natin. Mapagbigay. Yes, generous. Thank you. Ayan. Yung parang kay, yung napanood ko kanina, yung kay Kiko Matos. Paano yun, partner? Napanood mo? Yan, bumili siya ng soft drinks. 1,000 pesos yung niya. Yung pera niya. Sabi niya dun sa nagtitinda, keep the change. Talaga ba? Diba? Sana all. 1,000 soft drink, 8 ounce na soft drinks lang yung Oo binili. naman. Worth 10 pesos lang. At saka may
nagte-trending ngayon yung pag magsasend ka sa mga sa mga kaibigan mo or sa Yes. mga kapatid mo, sasabihin Oh, doon, oh. I'm sad, gaganon ka lang. Tapos biglang may magsasend na ng Ah, ng mga 9,000, ganun. 9,000. Oo, nakita ko yun. Trending yun, di ba? Trending yun ngayon. Yung Sige nga. sasabihin mo lang, I'm sad. Sige nga. I'm so sad. I'm so sad. Tapos biglang may magsasend ng Gcash, di ba? Sana all. Sige. Sige nga, try nga natin. I'm sad. I'm so sad. Ay, ganun. Ba't lubid? Thank you so much, Direct, sa 100. Oo, salamat po. 100. Thanks, Direk. Sana all. Yan. Hindi mo sinabi. Di. Oh. Di mo Ayan. Maraming salamat Di ba kay... nagtatanong naman dito? Kay Amigo Gilbert Caro sa Gcash na sinend sa amin ni Roxette. Oo. Ayan. And mukhang may Dalawa kami, magbibigay diba? naman, tignan Tigwa mo. 100 kami. Meron sa akin, dapat meron din sa kanya. Meron pa. Ay, siya. meron ka. Oo naman, Ayan. ako pa ba? Yan, maraming salamat. Ayan, bawas ba to sa TF namin? Naku, wag naman po. Bawas? Ay, wait lang. Yan, may sinasabi si Sir Nathan dito. Mukhang magsasend din si Sir Nathan. Kabsat. Ayan. Mukhang, oo. Tig-ano tayo? Tig-10,000 tayo. Oo, baka tigti 10,000 tayo. Sabi niya, meet you guys someday. Ayan, sige, sir. Meet ka namin someday. See you soon, sir. Ayan. Baka meron kang dyan, sir, meron kang occasion dyan, event or pa-birthday. Pwede mo kaming invite ni Roxette. Ayan. Pwede mo kaming invite sir, pag may mga occasion kayo. At sa lahat po ng mga nanonood, ayan, ito yung mga number po namin. Yung mga, kung gusto nyo po kaming kontakin sa lahat ng mga events nyo like birthdays, weddings, gigs sa mga Oo, bars or anniversaries, yan. Yes. Birthdays. Pwede nyo po kaming i-contact dito sa mga number Yan. Lahat na ng to. occasion, kung trip nyo lang magpatugtog yan, pwede kaming Pwede we'll be po. at your doorstep para kantahan Yes. kayo. Yes. Ayan, so last game na tayo, partner. Last game na. Sana may oras pa tayong kumanta. Yan, kahit last song. Ayan, kahit last song lang. Pag-game tayo. Sige. Pabilisan lang to, ha. Oo. Pabilisan na to. Yan, Tagalog word. Ayan, Tagalog word to, Tagalog word. One word. Ayan, pagkain ito, pagkain. Pagkain. Kung nakikinig kayo kanina, yan yung ulam namin kanina. Yes. Kung nakinig kayo kaninang from the beginning of our live stream. Ayan. Yes. You have received 1 peso Gcash from Jolimar Justin Galing, ang Ancheta. galing. Yan. Piso daw. Si kay Sir Jolimar Justin Ancheta. Ancheta. At least meron, di ba? Salamat. Ayan. Kay Sir Jolimar. Thank you so much, Sir Jolimar Justin Ang Ancheta. galing, oh. Ayan, maraming salamat. Yan, may mga humuhuli. Pinaglolo-loko mo. Ikaw pala yun, ah. Yan, ikaw pala yun, Justin Chadrick, ha? Nagbigay ng piso. Piso. Salamat. Piso para sa piso mula sa puso. Hindi, at least... Ayan. At least nagbigay, di Oo. ba? Yan, may mga Hindi naman yan yung laki or liit ng isang Oo, bagay. maraming salamat. Piso is piso. Kasi hindi ka makakabuo ng 100 Oo. peso kung wala kang piso. Oo, 99 lang yun. Di ba? Di Yan, pwede. maraming salamat, Justin. Oo. Ba't humuhugot ka, kuya? Mugot ka na Wag naman dyan, amigo Mac. Uy, ang daming hula dito. Mo? Uy, may nanalo na partner. Uy, wala pa Meron. tayong clue. Ayun, oh. May binigay ka na bang clue? Wala, sabi ko lang ulam natin kanina. O, May palitan natin to. Ano to? Palitan to. May nanalo na. Na siya wala pa kaming clue. Wala pang clue yung... Sabi ko lang kanina ulam. Hindi kasi sabi ko, hindi siya na backread. Ulam kanina? Sabi ulam ko- niya kanina, dinengding eh.
Sinabi ko kanina, ulam namin kanina nung ano. Kaka-start lang ng ano, ng Sige, program. baguhin na lang. Baguhin natin. Ha? Oo. 2 minutes. Ano? Overtime. Ayan, mamimitik daw si Amigo Mac mamaya. So, abang-abang na lang sa mga ano. Ano Abang-abang. ba yan? Yan talaga? Ba't ang dami na nang humuhula? Ang dami nang humuhula. Hindi, pwede pa yan, pwede. Ano? Meron. Meron. Nagbigay ka na ng clue? Sabi ko lang kanina, kung nanonood kayo kanina, yun yung ulam namin. Kilala mo? Nako po. Sinabi nyo kasi kanina, ano ulam nyo? Nanood siya, so kanina pa siya nanonood. Ayan, sige. Panalunin na natin. Kawawa naman. Oo. Sinabi ko naman kanina, baka nanood siya. Ayan, Asan? Wait. Ha? Ano naman yung direct? Yung nag-send ng Gcash daw. Nanalo? Ayun, no, wait lang. Ayan, oh wow. Ikaw kasi. Ayan, sige. Ayan, Ala, sorry. Iba yung pagkakabasa ko. ayan, sige, tuloy natin Sorry, ang game. guys. Yan, tuloy natin ang game. Oo. Ayan. Mali pala, mali. Mali yung pagkakabasa ko. Sinilip ko lang kasi kanina. O Tagalog to, Tagalog word. Pero sounds like naman. Yun na lang yung clue. Sounds like Oh, sounds like tilapia. tilapia, oo. Sounds like tilapia. Iba Yun na pala, yung second iba. clue natin. Iba pala. Yan, sige, pugtuan yun guys. Sayang G100 peso Yan, may loan. chance pa. Thank Hindi you, siya thank you so much kani Amigo Hari na nagbigay sa amin ng 100 peso. Si Ay, yung Justin, piso. Justin Jolimar Ancheta. 100, oo. Oo. 100. 100 yung O, binigay. diba? Thank you so much, Justin. Ayan. Sana Aba. all. Oh. Nakakaloka. Ang saya naman. Sige. Magbigay ka ng dos. Sa'yo yung 100, sa'yo akin 100. Eh, may humuhula. Ayan. Sabi tinapay. Ayan, meron ng nanalo. Tinapay. Nandyan, meron na. Ay, oo. Ronel? Meron pa kanina eh. Hindi, wait lang. Meron, ang dami na Wait nagsasabi. lang. Ang dami. Kare-kare. Okay, meron na akong nakita. Ronel. Meron na akong nakita kanina. Ronel. Kala ko tilapia eh. Hindi. Nasilip ko. Hindi. May mas nauna pa kay, Kay Ronel? yes, may mas nauna pa. Ay, hindi ko alam dito. Nakalagay. May nakita ko kanina dito eh. Yan, i-review me lang nga po ha. Ginangabak iti 100 peso load. Ken, thank you so much kadagiti agbubuya kanyami. See you next Saturday manen. Nanalo na yata kanina Nanalo si Pel. Nanalo na ba si Pel kanina? Parang nanalo na. Ayan, congratulations kay Ronel. Ronel yata. Ronel yung nauna eh. Dito sa akin. Diyan mo ah. Ayan. Ay, congratulations kay Ronel Lopez. Oh
my God. Ayan. Ba't may batuhan nang nagaganap dito? Diyos ko. But thank you so much. Congratulations kay Ronel. Nanalo ka Yan, ng 100. sana nag-enjoy kayo sa mga Peso nanalo. load, Thank you yes. so much. And see you on next Saturday, guys. Thank you so much. Yan, dito lang sa Samiweng, Iti Distrito. Bye. Yay! Thank you.